Samantala, idol, natukoy na po ng Bayambang Police Station ang minor de edad na kaugnay umano ng bomb threat na ipinadala sa opisyal na Facebook page ng Bayambang National High School noong Hulyo 28. Ayon sa Bayambang PNP, natanggap ng administrasyon ng paaralan ang mensahe ng bandang alas 6 ng umaga. Agad namang inireport at nagsagawa ng security response sa mga otoridad at isinailalim ang buong campus sa masusing inspeksyon ng Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Sa pamamagitan po yan ng Bomb Detection Sweep. Habang isinasagawa ang security measures, nagsagawa naman ng follow-up operations ng intelligence operatives at investigators ng Bayambang MPS na humantong sa pagkakakilanlan ng isang minor de edad na residente sa nasabing bayan bilang umanong person of interest. Ayon sa ulat ng pulisya, natunton ng pulisyang minor de edad sa tahanan nito na kusang sumama kasama ang kanyang ama at isang barangay councilor at nagtungo sa himpilan ng pulisya. Sa isinagawang pag-uusap, iniulat ng Bayambang PNP na inamin umano ng minor de edad ang pagmamay-ari ng Facebook account at ang pagpapadala ng mensaheng naglalaman ng banta sa social media page ng Bayambang National High School. Nakipagdialogo rin ang Bayambang LGU sa pamamagitan ng kanilang alkalde sa minor de edad. Kasama ang ama nito at barangay councilor para ipaliwanag ang epekto ng posibleng kahinatnan ng ginawang pagbabanta. Inilagay naman ang minor de edad sa kustodiya ng PNP Bayambang bilang child in conflict with the law, alinsunod sa Republic Act No. 9344. IFM News. IFM News. IFM News.